Hellcat. Hello guys! Today gagawa tayo ngayon ng sweet and sour pork. Ayan guys. Gagawa ko ngayon ng sweet and sour pork. Ito yung mga ingredients na gagamitin ko. Katulad ng carrots, bell pepper, onion, pineapple, tomato ketchup, vinegar, sugar, um, flour. Tapos ito flour din siya. Kasi pa-fried natin yung pork. Tapos, ito yung pork na gagamitin natin, guys. Yung pork, guys, pwede rin gumamit ng hilaw pa. Pero ito kasi nilaga na. Tira kasi ito sa paypay namin. So, ginawan ko siya ng paraan gawing sweet and sour. So, ayan, guys. Very simple lang at very easy lang ituturo ko sa inyo paano pagluto ng sweet and sour. Tara, guys, let's start. First step natin, guys, is ipa-fried natin yung pork. So, ilalagay mo natin siya dito. Ayun guys, itong pork na to is tira to sa paypay. So, hindi nila nagagalaw. So, naisip ko lang ito gawin ng sweet and sour pork. Diba? Ang Pilipino, maparaan. So, ayun na yung boiled, yung mantika ko, nakaready na. Ayan guys, hintayin natin siya maputo.
guys, crispy na siya. Tatanggalin na natin sa kawali. Yan guys, malutong na. Crispy. Lagyan natin dito. Ayan guys, tapos na yung ating pinilitang baboy. Ayan siya. So next step natin guys is gagawa na tayo ng sauce para dito. Ayan. Ito na yung kawali guys. Ilagay na natin ito. Ilagay natin yung sibuyas. Yung pineapple. Parot. Then yung ketchup. Guys, tayo natin siya umambot yung carrots ng konti. So yun guys, lagyan natin ng ito black pepper. Black pepper yan guys. Then lagay natin yung green pepper at saka onion. Then guys, lagyan natin ng vinegar. Then guys, yung vinegar. And then yung sugar. So, ayan na guys, ang ating sweet and sour pork. Diba? Very easy lang guys. Ayan na, tapos na. So, titikman natin guys. Sarap, grabe. Grabe, sarap. Yum, yum, yum. So, ayan na guys, tapos ng ating sweet and sour ni Annie Card. So, transfer na natin siya. Yeah, shoot.
Ayan guys, tapos na ako nagluto ng sweet and sour pork. Ayan guys, kung bago pa lang kayo sa channel ko, press nyo ng aking bell notification para updated kayo sa aking mga bagong upload na video. At please don't forget to subscribe my channel. Ayan na po ating pork is sweet and sour.